Okay, mabilis ang arangkada lang. Saka na yung detail kung paano at ano pang kayang gawin ng Excel program na to. Ngayon ipapakita ko lang kung paano ito kayang mag-design ng 70 beams galing sa ETABS. So ito yung framing plan na i-design natin. After matapos na nung analysis ng model, export lang natin yung ETABS database papunta sa Excel. Okay. Then save. So i-override ko lang to kasi meron akong na-export na nauna. So medyo matagal lang dahil malaki yung model. So pag nag-ready na siya, ready na. So punta tayo dito sa pinakaunang worksheet. Dito natin i-update yung ETABS or kukunin yung ETABS data. Open. So okay lang natin to. Load identifier, so okay lang din natin yan. So all ETABS are updated, okay na. Next is, pupunta tayo sa second worksheet. Then dito, ililista lang natin kung ano yung mga i-design nating beams. So nakalista na sa akin to, nilista ko na. Pero ito lang naman yan. B1, B2, B3, B4, B5, B1, B2, B3, B4, B5. Tapos kung ano yung beam type nila, kung simply supported, left or right, cantilever, then kung anong floor. Next is, pipindutin lang natin itong auto design. Then maglalabas siya ng parameters. So okay lang natin yan. So ayan, makikita nyo na dinidesign niya na yung beam isa-isa. So hintayin natin matapos. Okay, so ayun no, wala pang isang minuto natapos na nang i-design lahat ng beams. So if ever naman na nadadamihan kayo sa bakal, pwede naman natin i-restart yung auto design. So gawin natin kung 20, then i-reset natin para maging 2 lahat. Then auto design. Okay. So ayun no, mas maganda na yung quantity ng bakal natin. Okay, after nyan, no, meron na tayong na-design na 70 beams. Pwede na tayong pumunta sa report. Then para ma-check natin yung itsura ng bakal natin, so makikita natin yung dito. So ito yung beam natin sa B1. So let's say B2. Pareho lang halos. Try tayo ng iba. 45. So ayan no, 6 sa taas, 5 dito sa right side. So ayun no, makikita natin dito yung detailed report. So yung lahat ng stirrups limitation, section limitation, shear and torsion design, moment design, deflection. So ayun. After nyan, pwede nyo na i-print lahat ng beam. No? Pipindutin nyo lang to. Then, mamili kayo ng folder kung saan siya isi-save. So let's say dito. So yan. Tapos hintayin nyo lang matapos tong printing na mangyayari. So okay na yan. After naman matapos ng printing, so punta tayo dito sa beam schedule. So dito sa beam schedule naman, mas mabilis na rin yung paglilista ng mga beam natin sa beam schedule table. Pipindutin lang natin tong list all beams. So ayan, makikita na natin lahat ng beam na na-design natin sa beam design na sheet. So ayun. Pwede nyo rin palang ma-download to. Magbibigay ako ng link sa video description para matry nyo rin. Gagawa rin ako ng video sa susunod para sa mga ibang options like T-beam, different diameter ng rebars with detailed explanation.